Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión
Father's Day po. Manalangin ta po talaga tala po rin kaya katamong balang sarili. Sakdala maestro kaya kaming Ginoo. Ginoo pasibayo ini na naman po kaya kaming masayang kayabakan. Ginoo lalapit mila po rin kaya kaming balang sarili kaya kang banalayarapan. Ginoo ini po kaya kaming sabat. Ginoo makanyang kaya pong mag-aral king eskwela na nimbi. Ginoo sana po balang metong kaya kami. Dinan mo kaya sana pong sapat akabyasnan. Makanyan mo sana pong buklat din kekeng puso at pong ampong kaisipan. Ginoo ngening oras sa iti, makanyan niya pong mirasin kaya kaming sabat. Sana po makanyan milang gagawan rin kekeng banal at tungkulan kaya ka. Ginoo, ngening oras sa iti pasalamatan da ka. Ginoo, salamat po karing pagkalub mong biyayang pong sikanan Kingaldoldo. Ginoo na ano po ngayab lasmi, karing dapat mong mangayab kaya kami, nung mo po soy wanda ka, sambanda ka, puryanda ka, king kaya kang pangay, espiritong kaya kang katutan. Ikpang banal ngening oras sa iti, ngeni pong makayatyo kami, sana po, o ini po kaya kaming kapatad na pinili mo ka rin dakal, sana po dinan miya naman pong maragulasikanan, bang kanito makanya na laman nagawaring banal ng tungkulan. Ginoo ngening oras sa iti, malaya kaya pong ginalo, kaya kaming pitungaldo. O ini po, kaya na mayaldo, o ini po yung kapitungaldo, makanyan niya pong pagkalub kaya ka. Ginoo sana po ngening oras sa iti, makanyan mo sana pong tanggapan din kekeng panalangin. Makanyan langan sana pong miras mabanglungayin kaya kang banalayarapan. At tanggapan mineman sana po itang kaya kang bendisyon at kaya kang pamipala. At ting lagyo ng Yesus kaya kami tala pagligtas. Yan asa po.
Pili libugtan niyo, king uli ding dalong, ning balang katao. Ing upaya ning Diyos, makiabe ke kayo, king alang patugot, ngeni tanggapan niyo. Mulit pasibayo, mirasyo ang pondintang ing sabat karing balang metong ke kayo, king banting upayang makanyanyeng samban ing Diyos, king kayang pango espiritu ampon, king kayang katutuan, king uli na pablasang ikong sabla, ing parati kong mituturuan karing amano, king pang maigit mabiyasa, at makapaglinis yo ing balang metong ke kayo. Lawen niyo, ampon pagumasdan, nung nanulo ring matatangal karing balang metong ke kayo, king ke kong pamaniwala, ing Diyos, pilit nung sasaklitan ding atinong tupa, o malambat ng aldo, ayate yung makapalob king metong akuralan, ban maliyaring ilo makanyan lang makapiyabe-yabe, king ulino ning kekong kasalpantayanan, manatili sanang ganap karing balang metong ke kayo, at papanatilian karing pusoyo, ing parati lang mapagkumbaba ding pusoyo. Ing Diyos, yan akakitiyo, ing miyayaliw ang agleking yato, ban maliyaring tangalan daring kekong panimanman, ban maliyaring ing tao, ing makanyanyang, makapitalaga king kayang sarili, king kelambat no ning aldo ampon panawon ning kekong pamakiramdam. Pakabitasan niyo ikong sabla, nabiru, ing oras, panawon, ing gigulan niyo, pagal, karing pelak ake kayong gagasusan ban maliyaring keti kome. Ikong sabla ing kapigaganakan, makanyan kung ibabiye karing balang metong ke kayo. Manano na sanang ikong sabla, ing alang maliyaring kawani ke kayo metong man, nune ikayungan ing mayabe-yabe kayo. Yan ing miyayaliwang aglena ning subok king yato at iyo, luwal na ampon kilob ning kekong kapanwalan. Manuwanan kayo ikong sabla, bayo pamiras ampon datang ke kayo ing makapamali nala, at ding guyabnan amayap yung gawan, king banting upayang ikayo eyu tangalan ing nanumang bage. Ayanti mo ing sakit, ayati yung guguno king yato yung kakarinan. King ulido ding kaparalalanan amiyabiye karing balang metong ke kayo. King uli na pablasang ikayo king kekong mayap apamakiramdam, papanatilian yu karing sarili yu. Uling iti pakinabang,
Nung ding anggang ama nung kekong daramdaman ing ayayam po niyo karing kekong kasarilinan. Ban maliyaring ikayo ing magpakabiyas sa kayo king lagyo na ning Ginoo. Potang ing tao, itang tunay kabiyas non, apaybat king Diyos ing manatiline karing balang pusoyo. Bisa kayo ang ponali, king ke kayong pangayatyo, alano ing kamalian karing balang dapatiyo. Potang ing tao, tuneneng makayagpang king burina ning Diyos. Bisa kayo ang ponali, kanito ing Diyos makiyabe yang ganap karing balang sariliyo. King ulino ning kekong kasalpantayanan. Papanatilyan yu ikong sabla ing mayap apa makiramdam. Kagumdangan na ring dapat na ning tao king banong maliyaring itigawan. Bakong maliyaring makilalang lubos. Ding taong ateyong lalawe ayeyo kayabe king kekong kapanwalan. Watang ikayo akit do at abatiyo karing balang metong kekayo ing metong lamo ring pamanggaloyo. Ing metong lamo takbang ding balang bitisyo king pamanuparan. Pakikuhanan niyo pin ikong sabla, pasayangan niyo ringaldo yung gugugulan. Pasayangan niyo ding oras, ake kayong gagalmangan. Matulid mo ikayo. Ing tunen akong talatuki king kagulutan ng Eso Kristo. At nga na isulod yu, ing gayak no, king kekong pamanggalo kilubno ning aldo. Ela sana maging angin alalabas karing kekong pakiramdam, ding katuruan amiyayabye karing balang metong kekayo. Kinguli na mo rin ning kekong pamaniwala at kasalpantayanan ang gaman ngeni ing manatili lang ating sikanan ding balang kekong kasarilinan. King saglit apenandit sablang gabi na ning sibol awsan ko ing kekong pansin. At maging ding babaying talagalo karing manamdaman, lumapit ko kako king saglit a oras. Awsan ko ding kekong pansin. Uling ing panawon at tune karing balang metong kekayo. Sablang anak na ning Diyos. Ban kanito, ding papabiyena ning Diyos karing balang metong kekayo, miyabielang ganap, king ulidoring kekong tungkulan. Karakal na ning obra, kaluwalas no aning may sabing ranglayan, dapat ding magobra pinanlamo king kabilangan. Aduan kungeni kekayo. Gawan yu ing kekong tungkulan, ding sablang manamdaman, ding karelang larawan ban malyaring ilo, ding gawan yung modelo, king pamanggalo yu karing kekong katungkulan. Miyabe kayo. Alasalang mabigu kayo, metong man. King ulino aning upaya na ning Diyos, king penanditay ni. King ulino aning kekong tungkulan, king kekong kasalpantayanan,
amu ko kaya kayo. Piyayabayan nyo din kaya kong dapat. Karing kaya kong katungkulan, eya mo metong, eya mo adwa. Ing kailangan galo. Mitatambayan kayo. O rendeng manamdaman, angeni atilo, karing gamat doring mga biyasa. Paki sama-sama nyo la. Paki lut-lutan nyo la. Manyawat kong tapat king Diyos, ating Diyos mo niyang tapat karing balang metong kaya kayo. Bontok ning konbensyon, talnan me yung may sabing kalasag, king kagulutan doring kapatad mo, miyabe-yabe tang manalangin. Ban malyaring sablang bagi, maging mayan king kekong pamanggalo, angkup ganap karing kekong sarili. Dahil naliwa kita. Bayo kay gawan ing meto nga dalangin, musikoy kong sabla. Manalangin ta. Diyos ko po si bayu, ngeni di natangyo, aldorong tipunon deting talasamba. Miyabe-yabe lapu bang mo mento keka pat nubeye mo eka kawangan la. Orene po Diyos ko soblang tetakan mo king lagyo ning kalam benye pigkalob mo king bara pong gawan tungko lan benye mo bieme itang kalam bangga metandawa payupayan mo po dingasap lang anak mo sablang mo anong kulon ongga na ding membro pakaban mo po biye seka nanebye mo biglang kamatayan Diyos ko hilaut mo manibot ng ine bilang maligaya manibot ng ine ingka payapan la manibot ng ine bieme po yung grasya Diyos ko karelangan po pagkalob mo ya manibot ng ine Diyos ko tanggalan mo at pangako ko ding sab lang atiyo adin yan tungkulan king lag yung mo gana manibat ng ene tungkol bangalowo yan asang salamat Diyos ko iking harap mo mielasang payapo ding sab lang anak mo
mangkok ning paruso, Diyos ko, hilawat mo, ating kapayapan, yun na sa maestro. Lagyo ningig po, ampon, ning anak no, ing mo po matulo, ing tatlong persona, ikong sabla-sabla, keko baye kuya, itong kapayapan, waat tanggapan niya. Iwas-iwas dingin. Anyay nawas ko din kekong sarili. Ing obra dakal. Dapat ding magobra bilang laking kabilangan. Gawa kayo. Magsiyasat kayo. Eyo darinan busal din kekong sarili ba yung galawan ng kekong tungkulan. Uling ing oras, ing panawon, at yun kaya kayo. Nakailangan ng balang datang ko. Paganakako ka rin sarili yo yung kekong tungkulan. Nakailangan uling matuwa na kayo. Gawan yu, ngeni, makisabi kong mayap kaya kayo. Alang-alang, karing dakal amanam daman, uling aliwapayan, ding obrang kekong galawan. Uling aliwapayan, ing obra, lalong darakal. Dapat ting ulidarin kekong pamisasan metong karing kekong katungkulan ng sablang bagay maging mayan. Ang kiyang nuya antibeyatan, ing ate yung bubwat yu, dapat nung dakal kayo, maging mayan, ayan ting patpat, ing pamanggaloyo, yama kanyan. Ngeni, ding tanguyo, abinye kanako, ang gaman kapilantal nanyo karing kekong kasarilinan. Kumakibiru kaya kayo. Pakatandaanan nyo rin kakong aman. Lalawian ko din kekong sarili. Manibat na ngayon itandaanan nyo. Bantayan na kayo. King kekong pamanggalo. Karing kekong katungkulan. Nung nino, ing magpabaya, ninuman kaya kayo. Pakatandaanan nyo la, yaku, eko pamatakutan din kekong sarili. Dapat ganakan nyo din kekong aldo daratang. Kumakibiru, kaya kayo, ninuman manungkulan. Pakikuwanan niyo, ikayungan, ing magmetong ko, king pamanggalo, ban kanita managumpe kayo karing manamdaman. Pakilutlutan nyo la, sana alang makokari alam etong man. Sana alang tumulo perlas. Karing-kare lang mataring ati yung manamdaman. Nyaya ko, ingadwan ko, kaya kayo, mi sasan metong kayo. Ding kaya kong puso, piyayabay nyo. Lako yun na, itang nanumang bagay ay ati yung sukal. Ilako yun na, itang nanumang bagay, yumalyaring ipanyulong kingke kong kasalpantayanan. Uling iti na dapat kaya kayo. Uling maluwat na kong mituturuan. Maluwat na kong daramdam karingamano. Nunay isipan niyo. Ing managumpe kayo. Ing misadsad kayo. Karing kekong katungkulan na binyena ng Diyos. Karing balang metong kaya kayo. Gawa kayong metong king ausan yung schedule. Ban kanita, malyaring manamdaman tikal din kekong sarili. At eko malyaring manamdaman king may sabing kapagalan. Nung salit-salitan. Ing kekong pamanggalo. Makatadwa, gagawan niya. Ing pasis, karing atlong atiyo. King lagyo daring mga biyasa. King kapaminatan daring larawan. Amalyaring
ban malyaring gawan nyo yung kekong tungkulan. Isasan metong kayo, ikayungan. Balayang kadwang oras, eke de alang makatadwa pati ngapon. Kilog na ning alungaldo, pibabatan nyo la. Pakilot-lutan nyo la, pakisamsaman nyo la. Aldoya mo yung dela ko kaya kayo. Uling balo ko yung kekong kabilyan ng kaya kayong beng. Anya yung aldo, makanyan keng pagawa kaya kayo. Balang kadwang oras, ding atilo, king lagyo daring mga biyasa, bangawan nyo yung kekong tungkulan. Deti lang dela ko, maging malinola, mumugit king mesa ring dela ko nga mano kaya kayo. Dakala sa namat nung meging malinola, umena kong kapayapan. Anya binyekeng maligam gamundan nung. Ang kanitang diyang lumba sumakaya, uling ema pali, tang bagay ayati. Abinye akong karagdagan. Dakal salamat nung makanya. Dakal asalamat kay kong sablang tala pakiramdam. Ing sibol eto tokunang king malino ng agos. Ding sablang mau layala ban malyaring saklo. Ban malyaring milako itang kawu akarelang daramdaman. Kingaldo ampon bengi. Eto tokunang ing agos ng malino karing balang metong kekayo. Pakikuwanan niyo ikayungan. Ding atilong tanaman ang makapaligid king sibol. Pakikuwanan niyong datang ingaldo magsipamunga kayo. Uling kumpleto ing gambol ang ponsese kaya kayo. Sana panyatang naning oras, ding bunga, mayakit lo karing balang metong kaya kayo. Uling kamalayan niyo, itang sanga maliyaring magdalang mamitbit karing bunga, nga na maputot iyo, at miyukseking api, anyay kayo, at iyong maniwala, kingupaya na ng Diyos, panuwanan ko rin kekong sarili. King bistamat ikit lupat lupa. Ing mayupayang ginong Diyos, dapat meniwala kayo ang ponsinal pantayo, king ulido ring amanong daratang ke kayo. Aniya ing kanuwanan. Babiyeke ang pon pagkalob ke kayo, ikong sabla-sabla, magpakabiyasa kayo. Ikong sabla-sabla, manalastas kayo. At ilako ing sablang bage kenuyaman. Ing pami kakaintindi karing lupa yung tao. Uling iti matulid. Kaya kung sablang talasal pantaya, ing mayakit kayo. Ating sablang bagay agagawa niyo, potang dingke kong sarili. Ating sukal amababatyo karing puso yu pakatandana niyo, eko managumpe. Eye akit itang tune abureyo king biyeyo. Dapat no yung sablang bagay malinis, king kekong sarili. Tuking sablang bagay abureyo. Nung wari mo sana, king metong adanuman, nung alang sukal amakalto, daradaretso itang agos na, ning mesabing danom. Akwayo sana diwa, ding amanong binyeko, karing balang metong kekayo. Kurendera, ing mi talagang oras king kasuyon. Pabaluan me ing kapatid. Anong sano, ing buntok na ing armada, ating kung kailangan. At
Dakal asalamat kay kong sablang talasal pantaya. Pakikwanan yung makapanadsaran kayo, ikayungan. Parati ko sanang makasadiyo, ikayungan. Uling eye balo itang oras ng panyatang ning mesabing mapanako. Anyay nga adwan ko kaya kayo, magsadiya. Mapanalangin kayo. Gawan yung pisamban ding balang tuknangan nyo. Paganaka, kaya kayo, karas na ning bengi, aliwa mo ring kayanakan, ila ring malyari kong paingatan. Ikayungan, karas na sana ning bengi, payapano ding kekong sarili, karing kekong tuknangan. Uling, ing mapanyintang, lalakad lang alang patugot, bengiman o waldoman. Ban kanito alang malyaring masintang ninuman kaya kayo. Potang ing danop lalaganap iyaking yato, bisa kayo ang ponali, ing kaguluan dagulya. Anya manuanan ko'y kong sabla, kingke kong pamanuala. Ding sablang bagay ang kuplo, ganap, amiyabiye kaya kayo. At ding subebe king aldo ang ponbengi mama ko kaya kayo. Ila rin kanakong ligod ayan ting suyo king banalyong pamitipon. Ing kanuanan pagkalubke karing balang metong kaya kayo. Ding kanakong dimot asuyo abinye kaya kayo king penandi tayti. Deti kaya kayo lang pibandyan. Deti kaya kayo lang pakamalan. Ban malyaring may git akit ye ing pelalong tagumpe. Biyeman at pagkabiye. Ibiye na ning Diyos karing balang metong kaya kayo. Adios ing sinuyo. I Apostol Santiago. Kapayapan kayo.
At una po sa lahat, at nagbibigay po ako ng kapurian at pagpapasalamat sa ating Panginoon na hanggang ngayon po tayo'y hindi pinababayaan. Patuloy pa rin po ang pagkukup niya sa atin. Muli po at magandang umaga po sa atin lahat. Bago ko po ipagpatuloy ang ating pag-aaral, nais ko po munang bumati ng Happy Father's Day po sa lahat ng magulang, mga tatay, na walang sawang pagmamalasakit sa kanilang mga anak. Binabati ko po sila ng Happy Father's Day po sa ating lahat. Napakaganda po ng ating pag-aaral. Kung ito po ay ating susuriin, ang tao po pala ay dapat magsikap, magmasipag, magmalasakit. Ayon po sa ating mundong ito, mundong ibabaw, marami na po ang mga iba't ibang huring dumarating na hindi kanais-nais sa tao. Nangyayari po ito sa aking pananaw sa mga tao din po, hindi po sa Diyos. Ang Diyos po ay pag-ibig, mapagmahal po. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, nung nakaraan po ating pag-aaral, pagkakasundo, pagpapakasal. Ngayon po, nandito na po tayo, invited po tayong lahat sa ating Panginoon sa isang kasalan sa Cana. Kaya, i-praise po natin ang Panginoong Diyos, napakabuti po niya, palakpakan po natin ang Panginoon. Mga kapatid ko po sa pananampalataya, ang kasalan po ng Cana, ayon po sa ating pag-aaral, invited po ang ating Panginoong Jesucristo, kasama po ang kanyang mga alagad at ang kanyang nanay. Yun po ay pinatunayan ng Diyos. Yun po ang isang kasalang imalang ginawa ng ating Panginoong Jesucristo. Yun po ang pinakaunang ginawa niyang misteryo na gumawa po siya ng halak sa pamagitan mo ng tubig nakalagay sa banga, sa tapayan. Dahil po kung basahin po natin to, maiksi lamang po yung oras, mahaba po kasi yung referensya, marahil po ito ay ating alam na karamihan sa atin. Napakadakila po ng Diyos. Ipinahintulot po ng Diyos sa ating Panginoong Jesucristo para lamang po mahayag o yung tinatawag nilang pagbabantog o bantog sa lahat ng tao. Yung milagro o misteryo na pwedeng gawin ng Diyos sa pamagitan po ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya po nung ginawa yung alak sa mga ilang-ilang tapayan, nagtaka po sila. Alos po ang kanyang mga alipin, ang kanyang mga halagad ay nanampalataya. Yun po ang pinakaunang himalang ibinigay ng ating Panginoong Jesucristo sa pamagitan ng Diyos Amang nasa langit. Kaya tayo po, sa mga oras na ito, dumadalo po tayo sa kasalan ng ating Panginoong Jesucristo. Ngayong narinig po natin ang banal na batlaya kung paano po ang aral at tinuro sa atin upang magmalasakit ang bawat isa sa atin. Yung po'y gawin nating buo sa ating puso ang pagsunod po sa Diyos. Dahil po, binigay po ng Diyos ang kaliwanagan sa bawat isa sa atin. Tunay nga po, ang kapangyarihan ng Diyos walang pagkakaiba.
Ang talento po ng Diyos, nakasaad po sa nasusulat, kaloob po ng Amang nasa langit para lamang po may padama sa atin. Basahin po natin sa unang Santiago 17. Yun po ang katotohanan. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas, na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Yun po ang tunay na ibinibigay ng Diyos. Kaya ngayon naman po, tayo'y naliwanagan sa pamagitan po ng kanyang anak, ng ating Panginoong Jesucristo. Nagkaroon po ng kabutihan sa atin sa pamagitan po ng kapangyarihan ng Diyos. Ayon lamang po sa kanyang katuwiran ng Diyos, nabuo po tayo ngayon sa isang kabutihan. Ang kabutihan yan, hindi lamang po ito'y ating naririnig o sinasabi, ngunit ang kabutihan nawa magpatuloy po sa atin lahat. Ayun po, kaya sabi po ni Apostol Pablo sa Efeso 5:9, basahin po natin, nabuo po ang kabutihan ayon po sa katuwiran ng Diyos. Sapagkat ang bunga ng kaliwanagan ay nabubuo ng kabutihan at katuwiran at katotohanan. Yan po ang kahulugan po ng ating pag-aaral. Kaya po, mga kapatid, sa ngayon po tayo'y binago ng katotohanan. Hindi lamang po tayo nabubuhay sa lahat ng mga material na bagay na yan sa panahong ito. Hindi lamang po tayo nabubuhay sa puro pagkain o mga tinapay. Marami na po ang mga katotohanan ng ipinapadama ng Diyos sa atin. Ayon po sa banal na batlaya, ang kanyang mga salita ay tunay buhay na walang hangganan. Ito po ay para sa atin lahat. Ano po ang patotoo ng ating Panginoong Jesucristo nung siya'y tanungin? Ang sinasabi niya, ang salita ng Diyos ay mausay at buhay na walang hangganan. Kung basahin po natin sa Mateo 4:4, basahin po natin, iyon po ang patotoo ng ating Panginoong Jesucristo. May kahulugan po yan. Datapot siya sumagot at sinabi na susulat, hindi sa tinapay lamang nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Hindi po ba? Marami pong katotohanan na idinudulot ng banal na batlaya sa atin mula sa Diyos. Iba't ibang salitang naririnig natin. Kaya mga kapatid ko po, sa pananampalataya, ano po ang sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo upang ang pag-ibig ng Diyos ay mapa sa atin? Dahil po sa laki ng pag-ibig ng Panginoong Jesucristo sa atin. Basahin po natin, nakasaad po sa kasulatan. Yun po'y totoo. Kaya po binago po tayo ng katotohanan. Sa John po, yung panalangin po ng ating Panginoong Jesucristo. John 17:17 po. Yun po ang katotohanan. Ano po ang inabilin ng ating Panginoon? Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo ay katotohanan. Buhat po sa langit, sa Amang nasa langit, ang mga iginagawad sa bawat isa sa atin, sa pamagitan lamang po ng ating Panginoong Jesucristo.
Mga kapatid, yamang nalalaman na po natin, binago po tayo ng katotohanan. Ang ibig sabihin, ang salita po ng Diyos ay nananatili magpakailanman. Dahil po, sa pamagitan din ng ating Panginoong Jesucristo, ipinanganak po tayong muli sa katotohanan. Ngayong nagbago na po tayo, na binago po yung buhay natin. Kaya ang kabilin-bilinan ng banal na batlaya, tayo po'y magmasipag gumawa ng kabutihan. Buklatin po natin ang banal na ebanghelyo dahil po maiksi lamang po yung oras natin sa unang Pedro po, 23, basahin po natin. Yun po ang dapat nating suriin at pasalamatan at tatanawin ng utang na loob sa ating Panginoon. Yamang ipinanganak kayong muli, hindi sa bining nasisira, kundi sa walang kasiraan, sa pamagitan ng salita ng Diyos na nabubuhay at namamalagi. Yan po, ang mga binhing, ibinibigay ng mga salita ng Diyos, yun po ang tunay na katotohanan sa bawat isa sa atin. Yun po ang nagpapaliwanag na, yun po ang nagpapalinaw sa bawat isa. Mga kapatid ko po sa pananampalataya. Kaya po, sa panahong ito, kailangan na po ngayon. Kailangan na po talaga. Dahil po sa nakikita natin sa paligid, sa pandemyang ito, marami tayong mga kapatid na nagkakaroon ng karamdaman. Marami tayong mga nagagawang pagkukulang. Mapapatunayan ko po sa inyo, nagkukulang po tayo dahil hindi na po tayo tatanungin ng banal na batlaya o titipunin sa harap niya kung tayo po'y walang pagkukulang sapagkat tayo'y hindi pa po tunay na sakdal. Yun po isang aral at karunungan. Suriin po natin ang bawat isa kung alin ang mahalaga sa material na bagay o sa espiritual. Ang nalalaman ko po kapag tayo ay sumunod sa Panginoong Diyos sa kanyang kalooban, sa buhay na espiritual dahil ang kanyang salitang katotohanan ay walang angganan, yun po ay mahalaga kaysa doon sa mga iba-ibang pinag-alalahanin po natin sa buhay. Lalo na po sa panahong ito, kailangan na po talaga. Kailangan po tayong magmasipag para mahayag po ang ating mga gawang kabutihan. Dahil narinig po natin ang banal na batlaya kanina, kailangan na tayo kumilos. Kung paano po naging larawan sa ating Panginoong Jesucristo, gayon din po at para sa gayon, sabi ng banal na batlaya, makikita sa atin ang mga kabutihan na ating ginagawa. Yun po ang abilin ni Apostol Pablo kay Timoteo. Sa unang Timoteo 4:15 po, basahin natin. Yun po'y nakasaad sa kasulatan. Magsipag ka sa mga bagay na ito. Tumalaga kang lubos sa mga ito upang ang iyong pagkasulong ay mahayag sa lahat. Ayun po ang ibig sabihin ng ating na banal na batlaya kanina. Kung yung mararapatin po natin gumawa ng mabubuting gawa, lalo na po sa ating tungkulin sa bawat isa, mahahayag po tayo. Malalaman po ng karamihan sa labas at sa loob, tayo po'y mausay na sundalo ng Diyos. Gayon pa man po, mga kapatid ko, sa pananampalataya, kinakailangan din po natin, pagsumakitan, higit sa lahat,
ang ating mga naririnig na katotohanan na salita ng Diyos. Para po tayo ay hindi maliligaw sino man. Hindi po tayo maligaw. Nakasaad po sa kasulatan yan, Hebreo 2:1. Basahin po natin, mga kapatid. Yan po ang hibig ng ipagawa ng Diyos sa atin. Kaya't nararapat nating pagkatantuin ang mga bagay na naririnig, baka sakaling tayo'y makaagpos. Hindi po tayo maliligaw. Kung yun ay iukit natin sa ating puso, sa ating isip, ang mga salitang katotohanan na binibigay sa atin ng Diyos at bibigyan po natin ng kaulugan at laman, i-apply po natin nang sa gayon ang kaligtasan ay makamtan natin. Mga kapatid ko po sa pananampalataya. Kaya naman po, ang para sa akin, ang hibig din po ng Diyos, tayo po ay maging matibay, matatag, at maging sakdal para po wala tayong kapintasan sa dakong uli. Saan po nagmumula yan? Sa isang pagbabata lamang, pagtitiis. Dahil po kung tayo'y walang pagtitiis kailanman, hindi po natin makamtan o masunod ang kalooban ng Diyos. Nananatili ang sarili nating kalooban kapag ang pagtitiis niwala po natin sa ating buhay. Yun po'y taglay na ng ating sarili, taglay na ng ating buhay ang pagtitiis na yan. Santiago 1:4 po. Yan po. At inyong pabayahan na ang pagtitiis ay magkaroon ng sakdal na gawa upang kayo'y maging sakdal at ganap na walang anumang kakulangan. Yun po ang gusto ng ating banal na batlaya. Pagdating ng araw, iwan natin ang mundong ito, tayo lahat ay maging matuwid sa banal ng ating Diyos, sa kanyang harap, sa kaharian ng Diyos. Para po tayo ay magsama-sama sa isang kaharian, buhay na walang hangganan. Hindi po natin napapansin sa paligid natin, bata pa, namamatay na. Kumusta na po yung namamatay na yon kapag hindi natapos ang kanyang tungkulin? Kung totoo man po yung sinasabi na lang reincarnation darating dito, tayo po kaya gusto natin pabalik-balik dito sa mundong ito? Sayang na lamang po ang mga nagagawa nating mabuti kung tayo'y walang kabuluhan sa harap ng Diyos. Dahil ang walang kabuluhan sa Diyos, tapat ko pong sinasabi sa inyo, ayon sa nasusulat, walang halaga po sa Diyos yan. Magtatangis po tayo, magingit-ngit ang ating mga ngipin, dadanas po tayo ng kahirapan. Buklatin po ninyo ang screen, Mateo 25:30. Yun po ang aking sinasabi sa katotohanan, nakasaad po sa kasulatan. At ang aliping walang kabuluhan ay inyong itapon sa kadiliman sa labas. Diyan na nga ang pagtangis at ang pangangalit ng mga ngipin. Alam po ninyo ibig sabihin yan? Kahit anong gawin mo, maghihirap ka. Dahil ang kalooban mo, siyang pinahihiral mo. Hindi mo ipinapahubaya sa ating Panginoong Diyos. Hindi mo sinusunod ang kalooban ng ating Panginoong Jesucristo. Sayang na lamang po sa tanda nating nag-aaral na yan. Tapat ko pong sinasabi sa inyo, bata pa, matanda na, nagkakaroon po ng karamdaman yan. Lalo na po, kapag sumapit na ng 50, 60, dahil po sa 70 lamang po ang tao, matutuwa na po kung yun po i-marits niya ang buhay na yun. Mga kapatid ko po, sa pananampalataya, bago po ako magtapos, oras na po. Huwag po tayong magpakamangmang.
Huwag po tayong magpabaya. Magpakatalino po tayo. Panahon na, oras na. Ngayon po talagang tunay na oras na. Basahin po natin sa Efeso 5:15 hanggang 17. Yun po, suriin natin ang nakabasa na yan. Panahon na po, oras na. Yun po ang dapat natin gawin. Ito po ang pinakauli. Sa 15 po, mangag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumakad. Hindi po hindi po sa sa Efeso 5 po, 15, ayan po. Magag-ingat nga kayong lubos kung paano kayo lumakad. Huwag gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Tuloy po natin. Alam po natin ang kahulugan niyan, na inyong samantalahin ng panahon sapagkat ang mga araw ay masama. Alam po ninyo yan? Kung kailan ka bulag, kung kailan ka bingi, kung kailan ka paluray-luray, doon ka maglilingkod sa Diyos? Hindi po. Sumasama po kasi ang ating panahon. Ang panahon po tayo. Ang panahon naman po, bukas, parehas din yun eh. Lunes, darating din yung Lunes eh. Pero yung tao, papanaw eh. Di po ba? Magpakamangmang ka, gagawa ka ng hindi ka nais-nais, hindi ka lugod-lugod sa Diyos. Yan po'y tunay na mangmang. Yung matatalino sa Diyos, bigyan po natin kahalagaan yan. Yung gumagawa ng mabuti, mapagbata, mapagpasensya ating kapwa, mapagmahal, walang pagkukunwari. Yun po'y karunungan ng Diyos. Tuloy po natin. Sana po tayo? 17 na po na. Kaya, huwag kayong maging mga mangmang. Yun po. Kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Ano po ang kalooban ng Panginoon? Di gumawa ka ng mabuti, anong kalooban ng Panginoon? Di, pag inaaway ka, huwag mong awayan, pagpasensyaan mo. Kaya naman po ang kasabihan ni Apostol Pablo huwag po tayong padaig sa masama, kundi bagkus daigin nating mabuti ang masama. Yun po ang kinakailangan sa bawat isa sa atin. At hanggang sa muli po, maraming salamat. Ibinabalik ko na po ang mesa sa ating mamuntukan ay sa ating kapatid. At marami pong salamat muli sa Diyos at sa inyong lahat. Magandang umaga pong muli sa inyo. Hello. At upang magbigay po sa atin ng mensahe, tinatawagan ko po ang ating kapatid na Noel Yumol. Magandang umaga po. Alisin ko muna po kasi nahihirapan ako humingay. Una tayo po ay magpasalamat sa ating Panginoon na siya po ang nagbibigay ng kalakasan sa atin lahat. Tayo po ay dumirekto sa ating paksang pinag-aaralan po. Ito po ay patungkol sa isang kasalan sa Kana. Ang Kana po ay isang lugar na sakop po ng Galilea. Lugar po itong Kanang ito. Ang isang kasalan ay naganap sa lugar ng isang Kana. Dahil ang nangangasiwa sa kasalan ay isang pinuno. Nandun si Maria
na ina ni Jesus. Pagkatapos, nandoon din si Jesus na kasama ang kanyang mga alagad. Sa kasalan po sa Kana, may naganap pong ministeryo na ginawa ng ating Panginoong Yesus. Sapagkat ang mga taong nandun sa Kana na nangangasiwa at ang kanyang mga kasama ay naghahanap po sila ng tanda o kababalaghan para sila po ay sumampalataya sa ating Panginoong Yesus. Kasi hindi po sila maniniwala, hindi sila sasampalataya kung wala silang makikitang himala o ministeryo. Kaya nandun ang ating Panginoong Yesus, pagkatapos, merong sinabi ang nangangasiwa sa kasalan na may nakalagay na tapayan na nandun, pero wala pang laman. Inutusan ni Jesus ang mga katulong doon na umigib ng tubig, sumalok sila. Lagyan ng laman, punuin hanggang sa labi. Nang mapuno na ang tapayan, sabi ni Jesus, kumuha kayo. Nang kumuha sila ng tubig sa tapayan, ibinigay sa isang nangangasiwa. Tinikmay niya ang tubig na yon, ang tubig ay naging alak. Naging alak. Ang ginawa ng nangangasiwa, tinawag yung piging sa kasalan, ang tinawag niya, ang gumawa ng alak sa tubig, si Jesus. Tinanong siya, bakit yung unang pinatikim niya, sa ginawa niyang alak sa tubig, hindi yung masarap, yung masamang lasa. Pagkatapos, pinainom sa marami. Itong naganap sa kasalan sa Kana, ito po ay hindi literal na pangyayari. Ito po ay spiritual. Na gustong ipakilala ng ating Panginoong Yesus. Ang tubig na ginawang alak, ito po ay sumisimbolo. Isang simbolo po ito. Ang tubig nito, isang simbolo. Saan po simbolo? Simbolo po sa dugo ni Kristo. Simbolo sa dugo ni Kristo. Bakit po nasabi kong simbolo yan? Basahin natin ang Mateo 26, 27 hanggang 29. Nakasama sa mesa ang kanyang mga alagad at ang mga iba pa, na sila ay pinainom. At dumampot siya ng isang saro at nagpasalamat. At ibinigay sa kanila na nagsasabi, magsiinom kayong lahat diyan. Yung pinapainom niya, marami. Magsiinom kayong lahat diyan. 28. Sapagkat ito ang aking dugo ng tipan, na nabubuhos dahil sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Ang kanyang dugo, ang kanyang pinapainom sa marami. Bakit po pinapainom niya ang kanyang dugo? Pwede pang inumin ang kanyang dugo. Hindi po literal na dugo ang sinasabi ni Jesus na kanyang pinapainom. Kasi, nung sabihin niya ang kanyang ina si Maria, Jesus, wala nang laman ang tapayan, walang tubig ang tapayan. Alam mo anong sagot ni Jesus? Anong pakialam ko sa iyo, ginang? Hindi niya tinawag nanay eh. Dapat saan tinawag niya, anong pakialam ko sa iyo, inay? Hindi. Anong pakialam ko sa iyo, babae? Ang sabi sa Biblia. Nanay niya sa laman, pero ang pagkatawag niya, hindi nanay sa laman. Ang tawag niya, babae.
Hindi niya ginamit ang salitang may relasyon sa laman, kundi ang ginamit ang salita, may relasyon sa espiritual. Kaya tinawag niya babae. Pagka walang galang naman, nanay niya, tapos tatawagin mo, babae. Anong pagkialam po sa'yo? Sa'yo, babae, nanay mo pala. E di, pawalang galang po yun. So, ang nais pong ipahayag ng ating Panginoong Jesucristo na ang kasama sa kasalan, ang inaasawa niya po sa kasalan ay ang iglesia. Ang iglesia. Ang asawa niya sa kasalan. Ang kanyang bayan, sila ang kanyang mga asawa. Hindi isang babae lang ang kanyang asawa. Basahin natin ang Isaias 54:5. uh, 54. 5. Ayan. Sapagkat ang may lalang sa iyo ay iyong asawa. Oh. Ang may lalang pala ang Diyos eh. Siya ang lumalang ng lahat ng mga bagay sa mga tao, kaya ang may lalang sa iyo, siya ang inyong asawa. Kaya po tayo nandito ngayon, tayo ay nakikipag-isa sa ating Panginoon, sapagkat tayo po ay kanyang asawa, at siya po ay ating asawa. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kanyang pangalan, at ang banal ng Israel ay iyong manunubos. Ang Diyos ng buong lupa, tatawagin siya. So, asawa natin siya sa espiritual na asawa, hindi sa laman. 3:15 ng Jeremias. Spiritual po yan eh, hindi literal na asawa yan eh. Jeremias 3:14. 3:14. Yan. Kayo'y manumbalik o tumatalikod ng mga anak, sabi ng Panginoon, sapagkat ako'y asawa ninyo. At kukuha ako sa inyo ng isa sa isang bayan at dalawa sa isang angkan, at dadalhin ko kayo sa Sion. Ang Sion, ibig sabihin ng Sion, Jerusalem. Ang Sion po, Jerusalem yan. Kukuha siya ng isa o dalawa sa bayan, kukuha siya sa isang bayan at dalawa sa angkan, dadalhin niya sa Sion. Dadalhin niya sa Jerusalem. Bakit? Kasi sila ay kanyang asawa. Kaya tayo po ang kanyang asawa. Kaya ang inaasawa po ng Panginoon, ang iglesia. Ang iglesia po ang kanyang inaasawa eh. Pakinggan niyo po sa Efesos 5:22. Yan. Mga babae, pasakop kayo sa inyong sariling asawa, na gaya ng sa Panginoon. O, sabi niya, mga babae, pasakop kayo sa inyong sariling asawa, na gaya ng sa Panginoon. Di ba sa laman, meron tayong kanyang-kanyang asawa. Ngayon, liban sa meron tayong kanyang-kanyang asawa, gaya sa Panginoon, nasasakupan tayo ng Panginoon. Kasi sa mag-asawa, ang pangulo ang lalaki. Sa iglesia, ang pangulo si Kristo. Kaya, ang iglesia, si Kristo ang pangulo. Tuloy natin sa 23. Sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia, na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Tuloy natin 24. Datapot, kung paanong ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, ay gayon din naman ang mga babae ay pasakop sa kanya-kanyang asawa sa lahat ng mga bagay. Kaya po ang iglesia, ang tinatawag niyang babae, iglesia po yun. Ang tinatawag niyang babae. Tayo po ay nasasakupan ng iglesia. Nasa isa tayong pagkakatipon, ang iglesia. Kaya ang iglesia, hindi po ito ang simbahan na tinatawag ng iglesia, kundi
ang mga taong nasa loob, siya po ang tinatawag niyang mga iglesia. Mga tao po yun eh. Kasi mga tao po ng Diyos eh. Ang Diyos po kasi may mga tao. Ang Diyos eh. 6:17 ng unang Korinto tayo, ay unang Timoteo. Sa 17. Ay, sa ikalawa. Wala ikalawa, Timoteo? Wala season? Lagay mo sa 18. 18. Ay, hindi to. Hindi, yung una. Yung una. Yan. Hindi, balik mo sa 17. Ang mayayaman sa sanglibutan ito ay pagbilinan mo na huwag magsipagmataas ng pag-iisip at huwag umasa sa mga kayamanang na di nananatili, kundi sa Diyos na siyang nagbibigay sa ating sagana ng lahat ng mga bagay upang ating ikagalak. Hindi po ito eh. Ilagay mo sa ikalawang Korinto na lang. Ikalawang Korinto 6:11. Yan. 6:11. Ang aming bibigay bukas sa inyo, mga taga-Korinto. Una-una, 6:11. Hindi yan. Lagay mo sa 11:6. 11:6. Hindi yan. Ito. Hindi, ito. Ikalawa, 11:6. Hindi to. Walang tumama. Walang tumama. Walang tumama, no? Sa ikalawang Korinto, alam ko yun eh. 6:11 yun eh. Balik mga 6:11. Okay. Yan. Ang aming bibig ay bukas para sa inyo o mga taga-Korinto, ang aming puso ay lumalaki. Hindi rin to. Kasi nakalagay doon, mga tao ng Diyos eh. Mga tao ng Diyos eh, nakalagay doon eh. Hindi pa nababasa yon kapatid sa, nasa Timoteo yon. Sa unang Timoteo 6:17, mga tao ng Diyos. Nakalagay doon, mga tao ng Diyos eh. Ang Diyos kasi may mga tao na ginagamit na sila ang kanyang bayan. Kaya ang tinatawag niyang kanyang mga patulong. Kaya ang kanyang bayan, tinatawag niyang kanyang mga asawa eh. Di ba? Kaya ang nanay niya, hindi niya tinawag na nanay, tinawag niyang babae. Kasi may ibig sabihin si Jesus eh. Kung bakit tinawag niyang babae, tumawag din siyang nauuhaw ako eh. Pakinggan niyo nga yung Mateo 12:50. Pakihanap lang. Kung wala sa Timoteo, sa Galacia yon. Sa Mateo 12:50. Sapagkat sinumang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit, ay siyang aking kapatid na lalaki at aking kapatid na babae at ina. Kaya ang ina niya, hindi niya tinawag nanay eh. Tinawag niya babae. Kasi kapatid niya, ang kanyang ina sa espiritual. Ang ginamit niya salitang may relasyon sa espiritual. Hindi sa laman. Kaya ang sumusunod sa kanyang kalooban, sila po ang tinatawag niyang kanyang mga kapatid at ina. Mga babae, lalaki ka man, kapatid kanya pag sumusunod ka sa kanyang kalooban. Kaya dapat tayo ay sumunod sa kanyang kalooban para tayo ay matawag na kanyang kapatid.
Kasi po, nasasakupan tayo ni Kristo eh. Dapat, nandun tayo sa bagay na yun eh. Kaya, kung titingnan po natin ang diwa sa Biblia, ang tanong nasa Biblia, ang sagot niya nasa Biblia rin. Hindi mo makikita sa ibang libro. At hindi ka rin pwedeng maglagay ng sarili mong kuro-kuro. Kailangan ang sagot nasa Biblia rin eh. Hindi pwedeng wala ang sagot sa Biblia pag ang tanong kinuha mo sa Biblia. Kasi hindi pwedeng pag meron kang pananampalatayang tinanggap, ang pananampalataya nyo galing kay Kristo eh. Kaya pag meron kang pananampalataya, meron kang Kristo sa iyong sarili. Pag wala kang pananampalataya, wala kang Kristo sa iyong sarili. Kasi ang pananampalataya galing kay Kristo. Kaya dapat, karunungan ng Diyos ang ating ginagamit, hindi pwede ang karunungan ng tao eh. Sa ating pananampalataya eh. Sa 2:5 ng unang Korinto. Hindi pa po nakita? Alam ko nandun lang yun eh. Yan. At ako mga kapatid, nang pumarian sa inyo ay hindi ako naparian na may kagalingan. Hindi. Arito, sa unang Korinto 2:5. Yan. Upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalik sa karunungan ng mga tao kundi sa kapangyarihan ng Diyos eh. Ipinagbabawal po ni Pablo yan eh. Ang sinasalita ni Pablo galing sa Diyos. Kaya hindi pwedeng ihalo ang karunungan ng tao sa karunungan ng Diyos eh. Kailangan dito tayo magpo-focus eh. Sa karunungan ng Diyos eh. Sa kanyang kapangyarihan eh. Kaya, ang kasalan pong sinasabi niya, tayo po ay nagpapakasal, asawa natin ang Panginoon, asawa niya tayo, sapagkat tayo ay sumusunod sa kanyang kalooban. Hindi sa laman, asawa tayo sa espiritual. Yun po ang ibig sabihin ng kasalan. Kaya yung ginawa ang tubig na ginawa niyang alak, yun po ay sumisimbolo sa dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo, yun po ay pantubos ng ating mga kasalanan. Kaya nga ang kanyang sarili, ibinigay niya sa iglesia eh, hanggang sa siya'y mamatay sa laman eh. Pantubos po yun, ang kanyang dugo. Sa 10:45 ng Marcos, sana wag na sanang malito, no? 10:45 ng Marcos. Kasi nababasa ko yung mga ito eh. Yan. Sapagkat ang anak ng tao rin naman ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na pangtubos sa marami. Kaya ang kanyang dugo ay pantubos sa marami. Buti na lang, hindi tayo nagkamali. Sa susunod na talata. Kaya, napakaganda po. Kaya, ang ating pinakasalan, ang kordero ng Diyos. Ibig sabihin ng kordero, ang kordero niyon ay si Kristo. Ay, ito na rin sa panghuli siguro, no? Sa Apokalipsis 19:7, patuloy hanggang 9. Sana tatama rin ito, ha? 19:7 ng Apokalipsis. Yan. Tayo'y mga galak at tayo'y mga sayang mainam. At siya'y ating luwalhatiin sapagkat dumating ang pagkakasal ng kordero at ang kanyang asawa ay nahahanda na. 8. At sa kanya'y ipinagkaloob na damtan ang kanyang sarili ng mahalagang lino, makintab at tunay sapagkat ang mahalagang lino ay siyang mga matuwid na gawa ng mga banal. 9. At sinasabi niya sa akin, isulat mo, sabi niya kay Juan, mapapalad ang mga inanyayahan sa paghapon sa kasalan ng kordero. At sinasabi niya sa akin, ang mga ito'y siyang tunay na mga salita ng Diyos. Mapalad ang mga inanyayahan. Pag inanyayahan ka, dapat kasama si Kristo sa isang kasalan. Ito na ang panguling talata, 3:20 ng Apokalipsis. 3:20 ng Apokalipsis. Narito, ako'y nakatayo sa pintuan at tumutuktok. Kung ang sinuman ay duminig ng aking tinig
at magbukas ng pinto, ako'y papasok sa kanya at hahapong kasalo niya at siya'y kasalo ko. Yun po. Pagkasalo natin si Kristo, tayo ay kasalo niya, naganap po ang isang dakilang kasalan. Kasi may ugnayan tayo kay Kristo at si Kristo may ugnayan sa mga taong mananampalataya. Sa iglesia, ang kabuuan. Maraming salamat po. May habak po. Happy Father's Day po. Kaya ko nga pengari. Lalaki. Bistat man po balami kasakit kong nervyos sata. Kakabag ko salo maniba ng dingdatang ko. Uli na po ning kakatamong sitwasyon ngayon eh. Pilan la po rin, kumusta la po rin, kaya katamong kapatad, kaya katamong busy, kaya katamong pong kapatad ng asawa na po, kaya katamong kapatad, Brother Day, ang timurin, kaya katamong kapatad, Brother Jeng, Brother Alfonso, at sula po keng dake na ning kapanandaman. King pinandit po ngayon ni malulungkot ko pablasang anti ko mong pengaring manandaman mo naman. Anti ko la namang anak at tuturing ko king kikatang kasal pantayanan bagaman matwala po ka na ako rening kikatang kapatad. Bala pong lilingon ko king kikatamong sentro, akakit ko po rin kaya katamong pengari, halos sa alana la po. Kay ba't lumawi kaking lalam, mapila na lamong pengari tamong atyu, bang malyaring makasyalumua, maminto king burina ning kaya katamong Gino. Iti po metong pamagaral kay katamo pablasang nung suryanta mo po ing binyenang amano alikwandang mensahe kay katamo ding banal ay espiritu manibat king kay katamong pasalamat kita pong Mayo king 50 banwaying kay katamong kakarinan nung eyo po kakalingwan sabi na ning banal maragulya ing lulam at yung tatangad kaya katamo. Karing sakop ng sentro na sakop ng sentro ng Apostol Santiago. Sabi na kumituldo nung nino kaya kayo. Ing kapigaganakan, ing kapag-aralan at suya kaya katamo. Dapat king mayayaliwang paralan adwan tamong asag katamo ing lulam at yung mamunag datang kay katam. Dapat potang makatakda ampong makapanawod. Et hamo po asag kaing kaniting bage malyari at malyari la. Mupin hadwan tamong datang ingan tikaniting batbat, datang ingan tikanining subok king kakatamong biye, at sulang makasadya ding kakatamong sarili. Uling alala pong kulang ding paganaka kakatamo. Nung suryantamo ing kakatamong kabilyan, babalita lang alang patugot ding banal kakatamo. Nasasabyana ing kaingatan karing kakatamong balang sarili. Dapat nung minsan, ing tao po, yang at yung magkulangan nung minsan. Anya po kalugura na kapatad, sabi na ning may sabing makasulat, potawaring ding lalngit-ngit daring ngipan,
potang atsuna ing tangis, potang atsuna ing maragul, akapigaganakan king kekang sarili, kan taya magbalikwas sing tao. Ing panahon po, di takyamong sasabyan daring kikatamong kapatad magsalita, abage makasulat king santong ebanghelyo. Itamo ing panahon tamo etaya po balo nung ang gatamo kapilan. Sinabi na, habang ating tamong sikanan, abang alalakad talaring kikatamong bitis, umekeniyam po kita. Etamo mamasayang panahon, mamintu tamo king Diyos. Bistat man ing panahon miras, karing kaya katamong pengari, dapat nung minsan matutulaya ing kaya katamong sarili. Bakit ayo pong sumabi, sabi napin, wamitam ng tangan. Dapat ding mapilan magpainawala. Dapat kinguli na ning usok na ning espiritu, gigisinga na katamong nga lang patugot. At potang panahon na malyaring ing tao gumulot niya magsilbiyang paralan. Bangding minsaying malyaring miras karing kikatang kapatad pasibayong ungkatana ning espiritu. Na panahon na nga na bang magobra kayo. Ako po pasalamatan kong maragul ampong. Sinabi ko po nandin malulungkot ko uli na po rin kaya katamong kapatad. Dapat nga ni po sabihan ko kaya kayo, matutula ko naman. Bakit ding mapilan king makhabang panahon ngini akit talang pasibayong galo ampong maminto. Uling panahon na ing Diyos titigtigya king miyayaliwang paralan. Ing Diyos kukulay siya. Detang anak na. Detang kalugurana. Detang maminto kaya. Lumapit la at makikawulan. Akalupa na ing gagawan tamong ini. Maswelo ko po mapilan ka rin kaya katamong kapatad. Nakingalang patugot, awsan kula. Sabi na atin muring panahon kapatad nga na. Ing panahon malapit ni, ing panahon na tune. Sana po dening kapatad arening yapi na ing umpisa. Uling megobrano man deni. Anya kaluguran na kapatad, maiksiya mo po ing biyatamo. Abang ating tang panahon, sabi na, habang mata singaldo nga na mamipi kayo. Bakit po? Uling etamo po balo, kalakbangan kamatayan. Kalakbangan kamatayan. Anya kaluguran na kapatad, wamaning subok, at yung mababatyo kaya katam. Sige lang, laban tayo. Bahon tayo. Sige lang, magtiwala lang tayo sa Diyos. Anya po, kaluguran na kapatad, dening kaya katamong kaluguran na kapatad areni, at yuking dase na ning kapanandaman, panyawad tala po king kaya katamong noben at panalangin, na sana akabyusan da po inganti kaniting subok at dinalan king biyara. Kaluguran tala po rin kaya katamong kapatad. Nung minsan, asasabi tamo, nung apit na tamo mo, nung minsan ng sakit, nung malyari mo, pipi ng tamo. Dapat itang makatakda karela. Karelaya po. Yeah? Anya, kaluguran na kapatad, ingay biya tamo mo, itang taus tamong pamanyawad king kaya katamong Gino. Iya po ing kaya katamong adwan na sana ing Diyos mi pakibata na la rin kaya katamong aus. King pinandit po ngay ni bayo tamo po manyara beri ko pong
itayimtim tala rin kaya katamong sarili, miya tamo pong meto nga panalangin ka rin kaya katamong kapatadamanan dama na rin. Panunan kaya po yung meto nga panalangin, bayo tamo po manyara. O Diyos, sa kaya kaming igpa, ngining pinandi tayo iti, Ginoy, lalapit milaring kaya kayang balang sarili. Muna ginong Diyos, yung makanyan milapong, durukuring kaya kayang balang kanuan. Ginoking pinandi tayo iti Diyos, ko makanyan kaya pong magparalampu kaya ka. Naigpanong ikit mularing kakulangan kaya kami kingaldo napon. Manyawad kergong patawad kaya kaigpa. Antimurin Diyos ko rening kanakong kapatad. Nangining pinandi tayo ti Diyos ko at sulaking dasya na ning kapanandaman, Gino. Igpamalunos ka. Ginong Diyos, nung may kamali naman kingaldo napon, igpapatawaran mula naman. Nung nangining oras ay ti Diyos ko, pagparalam pumilaking kekang banalayarapan. Hoy ni puing mabilog ay iglesia, Ginong Diyos. Na sana igpapakirandaman mo yung kaya kaming awat, kaya kang yaning pinandit. Yung kaya kaming busy, yung kaya kaming dating manimunaking konbensyon, yung kasuyo na ning kaya kayang kapatad Ginong Diyos, at yung mo naman king daki na ning karing biyasa Ginong Diyos. Diyos ko, patnubayan mo itang kaya kayang kapatad mo naman, Alfonso, makanyan miya naman sargong patnubayan, pakaban miya naman sargong biyana. Ginong Diyos, malunos ka karelay pa. Gino pagkalubanan mo pasargong sikanan ginubang kanita makapagobra lang kayabim. Igpangining pinanditay ti manyawad keke kaigpa. Ginong Diyos, milangan po sambitlan, ding lalamandaring keke ang puso. Duning keke ang pamagparalampuking kekang banalayarapan ginuya po yung awaran mi. Naigpa, ing makanyan mo pasargong pakaban ding karelang biye at dinan mo pang puwersang pong sikanan. Ginong Diyos nganing pinanditay ti, ore ni puring kekan dalum kekaking pinandit. Igpaking lihim makanyan lasargong mipakibatan, king lagyo ng Yesus sa kaming tagapagligtas. Iyan nasa po. Amen. Salamat po kaya ko ang kapatad. Ay babalik kaya po kayang tatalanta mo kayang mesa. Pasibay po. Happy Father's Day po. Kaya ko kan may gitking kaya katamang ginong Diyos. Happy Father's Day po. Salamat po kareng may mensay kaya katamang king kayabakan na iti. At dakal na po rin dindamtamong kabiasnan. Sana po sinapakla rin kaya katamang doonan king keldawan na iti. At ini po, kapamilata na po yung panabilin nandin ng banal na espiritu. Lalong-lalo na po kareng manamdaman. At dininano pong alungaldong pasis balang kadong oras ng banal na espiritu. At amanwa na po, pakidutlutan la po na, po biro ing daralanan da pong yan king karela pong kapanamdaman. Nyapin po pakisabi na kaya katamo, lalong-lalo na po itamo pong gabinetis. At ginawa kaya pong alungaldong schedule niya po. Uling kailangan niya po hindi ka rin kaya katamong kapatad at yung kapanamdaman. Luya pong aldo, balang kadwang oras impasis da po. At dini po pansamantalaya mong schedule, banggawan tayo pong aldo. At ginawa tamo pong mapilan na malyaring ganap ka rin tungkulan da po niya, atin tamong schedule. Umpisan tayo pong yaning aldo ngayon Sunday, uling kailangan po niya. At din pong Sunday, arin ni po rin miyabe-yabe na po king aldo ngayon yung kikatamo pong kapatid Rod Gomez, Joseph Anunciacion, Manny David, Nelson Bulaon, Edgar Dungka, Jel Gomez, Orlando Season. Ila po rin aldong yan na po. At bukas po Monday, Abed Miranda, Crisanto Gatus, Arman Baluyot, Nick Gomez, Jacob David, Tony Ensano, ang po pingkikatamang kapadada, Jaime Anunciacion. Bukas la po. At din pong Tuesday, kaya kayo pong Talasuyo, Joey Gomez, Fred Season, Boy Ensano, Michael David, Obed Season, Cornelio Yumbol, ang po pingkikatamang kapatid na July Gomez. So, dakal tamo po ni Balang Aldo, uling
At sula po king maselan, akabil yan din kaya katamang kapatid. At dini po yung schedule tangan ng lungaldo ay tala po sa nakakalingwan ay uling kailangan po. At pisasan metong ang tala pong aduan king nga pong ginuna sana alagpasan da po yung pagsubok ay ni King Karelambia. At ita mo po, dakal pong dakala salamat, metong lapong panabili ni Manibat King Espiritu po. At pasamantala po, mayari niya po yung kiyakatamo pong pamanya bangeni. At yung kiyakatamo pong love offering, King Aldongeni, 5,120 la po. At pasibay po, sana po, dalantaya po yung kapayapan, King kiyakatamong biya. Kalupan na po yung sabianing Banal Espiritu. Lagi tamo po kanong bimingat, King Aldot Bengi. At pasibay po, dakal po nga salamat, may payabak po.
Mamaya pa ata po. Sakdala maestro, kaya kami amay payaking sabla. Ginawangan ng oras sa iti, mitipon kami kayong mga kapatad. Banting mo pa yung ginin Diyos, mayang kaya pong metong pasalamat kaya ka. Anong makanano ginin Diyos, may garal kami king eskwela na po nimbiye. Ginawala pong kapupusan ding paming pasalamat, may kaya kaik pa. Wa manabatyawan mo laring kaya kaming kakulangan na gawang sala, Diyos ko, patawaran ming balang metong kaya kami. Ginawala pong kapupusan pa, ding karalungan may kaya kaik pa. Ginawangin ng oras sa iti, awaran may kaya kayong may kakapatad. Diyos ko, talaga milaring kaya kaming kasaralinan ng makanano, Diyos ko. Anong makanan pigkalab may kaya kaming kaya kang mapamatulang Espiritu Santo. Banting upayang ginoya pong turuan po ang tumahid kaya kami ngayon kaya baka na iti. Ginawangin ng oras sa iti, urin puring kaya kaming kapatad. At suking larawan, Diyos ko, wa manatilo ka rin gamat daring mga biyasa. Magparalan po kami at makisabing mayap kaya kaganing Diyos insana. Iduang may puing mapagpala mong gamat gining Diyos. Apisan mo igpa ka rin karelang kapanandaman. Ibe may papuing karagdagan banting upahing Ginoo. Makanyan lapong lubos makapanuparan karimburi mo. At makanyan do pong ngaganap dimbanal da pong tungkulan kay pa. Ginoon timurin din kay kaming pengaring mapilang pang makatagan. May mundasyon king kay kaming kasalpantayanan gining Diyos pakidalumila namang kay ka. Ginawa manatilo ka rin kuburang tuknangan Diyos ko insana. Ido may pong mapagpala mong gamat, Diyos ko, makanyan mo pong apisan. Banting upayang Ginoo, makanyan mo po nga kayabi, susuyo at mamito ka rin buri mo. Ginoo ngayon mo manuloy kami, Diyos ko. Uren ni puring kay kaming malating daungan, Diyos ko. Nung makanano mo kaya pong etad kapayapan kayong balayan mo santuaryo. Puta sa magsikubli kayong muli, Diyos ko. Linisan mo po kaya kaming dalan, nilaut mo kami kayong nanuman pong disgrasya. Pablasang igpay ka po yung kaya kaming panaligan. Ginoo, ipablasa pong ikayong may payakang sabla. Ginoo, ngayon kaurasan na iti, nanong ayablas mi, karing dapat mong mangayap. Ngunim puriyan dakat samban king pang espiritu mat king katatuan. Ginoo, ka pong sablang tetakan mo. King kaya kang kasalpantayan ng Diyos ko, awaran may kaya kaik pa. Yung pagkalaman mo, puring kaya kaming palad, Diyos ko. Kabut gelawan daring kaya kaming pala Diyos ko insana. Karing manandaman sana pa. Ignanong man pong manalipan makanyan mong baklasan. Kapamilitan na po ng kaya kang banala misteryo. Ginoo ngayon oras city. Alala pong kapupusan din maing pasalamat mi kaya gining Diyos. Ginawawaran mi kaya kang ngayon kaurasan na iti. Pagkalaman may balang metong kaya kami. Ginoo ipapamilitan mi pong isabla kaya kang ngayon kaurasan na iti. Ang timur ng bugtong mga anak kaya kaming tagapagligtas. Kambe daring lukubat sa daring kaya kang pangakong mapamatulang Espiritu Santo. Iyan asa po. Happy Father's Day po kaya katamungan. Sibol Tagumpay Ningbiye is now signing off.